Hoy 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 mga kaswabe! For today's video, magluluto tayo ng isang Ilocano dish. Napakasimple pero sure akong lagi mo itong mamimiss. At ihanda at hugasan na natin ang ampalayang ligaw. Iwain na natin ang kamatis. Iwain na rin ang bagnet. Kunin na ang chicken broth cubes. At syempre ang asin. Isalang na ang kaldero at ilagay ang bagnet o ang crispy pork. Kung wala, mag-isa na lang tayo ng karne ng baboy. Isunod ang kamatis. Ilagay ang chicken broth cube at asin, mampalasa o di kaya bagoong kung anong gusto ninyo. Isunod nang ilagay ang mga ampalayang ligaw. Alam nyo ba mga kaswabe kung bakit dapat tayong kumain nito? Dahil isa ito sa pinaka-famous wonder vegetable. 1 million zillion jillion dillion cotillion times later. Iba ina-extract na rin ngayon ang ampalaya. Ginagawa na rin itong dietary pill. Yung iba ginagawang powder. Kasi ang raming health benefits ang makukuha sa ampalayang ito. Amazing! Ang ampalaya kinakain, hindi inuugali. Char! Pakuluan lang ng pakuluan, pero huwag itong haluin. Pag ito ay kakaunti na ang sabaw, makikita mo na mangungulubot na ang ampalaya. Okay na yan. Kainan na. Swabe tips mga kaswabe. Kumain ng vegetable para maging jowable. Mag-ulam ng ampalaya para matuto kang magpalaya. At dito ko na tinatapos ang video ito mga kaswabe. Maraming salamat ulit sa panonood. Huwag kalimutan mag-like at mag-subscribe. Bye!